Ayan o. Siya, naglag siya si Emma. Ayan na o. Hello guys. Labas lang lang, ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. You know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Saturday! Grabe! Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down. Okay, make video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na ka. Uy, balik ko na. Da, wala mo saan di. Hoy, wait. Wait kayo ah. Yung isa mong tumawakan ka naman.
Siya, naglag si Ate Emma. Ayun na, oh. Labas ng lag, ano ba? Akyat! Akyat! Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Grabe! Ikaw naman, Christian. Oh, ako naman, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down. Okay, make video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, balik ka na. Oy, wait! Oy, wait kayo, ha? Yung isa mong ano, yung isa mong dito mawakan ka lang. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok.
Ayan na. Siya, naglag si Ate Emma. Ayan na. Labas na lang. Ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. Pero, hawakan ng cellphone niya, no? Emma! Nakayap siya. Okay lang, okay lang. Sige na. Nakaano siya eh. Timer. Yun ang anik mo daw.
Ayan na. Diyan. Naglag siya kay Emma. Ayan na. Oh. Hello guys. Ano pa? Akyat! Akyat! We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Sa tunay! Baliktad na. Grabe. Wag mo na. Itor na mag-videoan. Go. Matagay? Oh, ako naman, ako naman. Dala tayo na. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako dito. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't go down. Lakad ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Ano to? Next live now. Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Videoin tayo ni Ako. لا والله ما عندي شيء. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong ito mawakan ganun, ah.
Ayan sila, oh. Akit sila ng bundok. Ah. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh. Nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Labas lang, ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, na. Emma! Sa tunay! Baliktad na. Grabe! Huwag mo na. Itor naman, Juan. Oh, ako naman, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Ano to? Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman! Oy, dali ka na. Video tayo ni Ako.
لا والله ما تجي. Hoy, wait! Hoy, wait kayo ah! Yung isa mong ano, yung isa mong... Dito mawakan ganun ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Diyan, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello guys. Come, Sandra, come. I did like. Sandra, here. Labas lang ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa Doray! Baliktad na. Grabe. Wag mo na. Gumo. Itor naman, 3, 2, 1. Go. Matagay? Oh, ako naman. Dala tayo na. Naka ano siya, timer. Okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. Don't fall down, huh? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
it live now. You. Wala, Wala, Pin Karban. Okay, make video. Uy, amo daw. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Videoin tayo ni Hapon. لا والله ما عندي جيب. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong ito mawakan ka nun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Ayan na. Ayan na, oh. Diyan, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. I did like. Sandra, here. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Baliktad na. Grabe. Ignore naman, videoan. Oh, ako yung malak na. Naka-ano siya, timer. Okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, huh? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to.
Make live now. You. Wala, make live. Okay, make video. Uy, kamu dah. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Videoin tayo ni Hapon. لا والله ما عندي شيء. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong ito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Diyan, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. Sandra, here. Better. Labas lang, ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! ساعدوني. Bangitad na. تعالي خلاص. Grabe. Huwag mo na. Ikaw na mag-video one. Matagay? Oh, ako yung malaki. Dala tayo na. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, huh? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Ay, ito to, ay. Ano po, Ay. Ay, halika na, Sandra. Halika na, picture mo ako. Hindi maayos yung pagka-YouTube ko.
Light na. Wala, Wala, main carbon. Main carbon. Okay, make video. Uy, amo daw. Video. Like this. Continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Videoin tayo ni Hamot. Da, wala matahan, DJ. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong ito mabakang ganun, ah. Ayan sila, oh. Akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh. Nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Siya, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. I did like. Sandra, here. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! ساعدوني. Baliktad na. تعالي خلاص. Grabe. شنو ما قدامه؟ Huwag mo na. Ignore naman si Juan. Matagal? Ako naman, ako naman. Dala tayo na. Naka ano siya, timer. Okay lang. Meron ako picture. Sige na. Naka ano siya timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
it's live now. Wala, main karban. Okay, make video. Uy, amo daw. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Videoin tayo ni Hamo. Da, wala mo saan DJ. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong dito mawakan ganun, ha? Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Santa, come. I did like. Santa, here. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, sir. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa tunay! Baliktad na! Grabe! Wag mo na! Ikaw naman, videoan. Matagay? Oh, ako naman, Dala tayo na. Naka ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Ano to?
Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Bitwin tayo ni Hamon. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong tumawa kang ganun, ah. Ayan sila, oh. Akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh. Nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. I did like. Labas lang ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, sir. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa duray! Baliktad na! Grabe! Grabe! Wag mo na! Gumo! Tor naman video, Juan. Go! Matagal? Oh, ako naman, Dala tayo. Naka-ano siya, timer. Okay lang. Meron ako picture. Sige na. Naka-ano siya timer. Don't fall down. Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
Next live no. Wala, main karban. Okay, make video. Uy, amo daw. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Daw, wala mo saan di siya. Hoy, wait. Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong dito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Si Ate, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. Sandra, here. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. You know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Grabe! Ito naman, video one. Oh, ako naman, naka-ano siya, timer. Okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Ano to? Hindi maayos yung pagka-YouTube ko.
Live, no. You. Wala, Big carbon. Okay, make video. Uy, amo daw. Video. Like this. Continue like this, ha? Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Videoin tayo ni Hapon. Daw, wala mo sa auntie siya. Hoy, wait. Hoy, wait kayo, ah. Yung isa mong ito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Santa, come. I didn't like. Labas lang ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Sa tunay! Baliktad na. Grabe! Wag mo na. Gumo! Tor naman video, Juan. Matagay? Oh, ako naman, ako naman. Dala tayo, dala. Naka ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Mahal po ako. Mahal ko to. Ay, ito to, ay. Ano to, Ay, ito pa, ay. Ay, halika na, Sandra. Halika na, picture mo ako. Picture mo. Hindi maayos yung pagpa-YouTube ko. Ay,
Next live, no. Okay, make video. Video. Like this. Continue like this, ha? Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Videoin tayo ni Hapon. Wala mo saan did you? Hoy, wait. Oy, wait kayo, ah. Yung isa mong ito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. Ano, oh? Sandra, here. Sandra. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. You know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Sandra! Baliktad na. Grabe. Tor naman, video one. Oh, ako yung malaki na. Naka siya, timer. Okay lang. Sige na. Naka siya eh, timer. Don't fall down, huh? Lahat ito. Ay! Meron na. You know, I make fall down. YouTube ko to. Oo.
Next light now. Wala, bin karban. Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ko na. Between tayo ni Hapon. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong ito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, natapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. I did like. Come, Sandra, here. Better. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. You know everything, sound. Ah, hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Saduray! Palitad na! Grabe! Saan ba ka, Tema? Wag mo na! Gumo! Tor naman, video one. Go! Matagay? Oh, ako naman, Dala tayo, dala! Naka-ano siya, timer. Okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, huh? Lakad ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. Ate na!
Next live, no. Wala, next live. Okay, make video. Video. Like this. Continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, pasali ka na. No, wala mo. Saan did you? Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong ito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Siya, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Santa, come. Santa, here. Santa. Labas lang, ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa tunay! Baliktad na. Grabe. Wag mo na. Ikaw naman, video one. Matagal? O, ako naman, ako naman. Dala tayo na. Naka-ano siya, timer. Okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat ito. Lord! Meron na? You know, I make pull down. YouTube ko to. Oo. Mahal po ako. Mahal ko to. Alay na to, alay. Ano po, alay? Ano pa, alay? Halika na, Sandra. Halika na, picture mo ako. Picture mo. Maayos yung pagka-YouTube ko.
Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Videoin tayo ni Mako. Wala mo saan di siya. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong dito mawakan ganun, ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Diyan, naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Come, Sandra, come. I did like. Sandra, here, welcome. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Si Adoray! Baliktad na. Mahali! Grabe! Saan na ka, Tema? Huwag mo na! Gumo! Itor naman, video one. Go! Matagay? O, ako naman, Dala tayo na! Naka-ano siya, timer. Okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down, ha? Lahat. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
Net live no. Wala, net live. Okay, make video. Amo da. Video. Like this, continue, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy, dali ka na. Wala mo sa auntie. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ha? Yung isa mong ano, yung isa mong tumawakan ganun ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Labas lang ano pa? Akyat! Akyat! We know everything, sir. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa tuloy! Baliktad na. Grabe. Ikaw naman, video one. Matagay? Oh, ako naman, ako naman. Dala tayo na. Naka ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
Okay, make video. Video. Like this, continue like this. Ha? Uy, pasali na ka. Uy, dali ka na. Video tayo ni Hamot. Daw, wala mo saan. Hoy, wait! Hoy, wait kayo ah! Yung isa mong ito mawakan ganun ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Labas lang ano pa? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama! Sa tuloy! Grabe. Wag mo na. Gumo. Ikaw naman, 3, 2, 1. Matagal? Oh, ako naman, ako naman. Dala tayo. Naka ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. Don't go down. Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down.
make video. Like this, continue like this. Uy, pasali naman. Oy, dali ka na. Video tayo ni Hamot. Dong, wala mo saan di siya. Hoy, wait. Hoy, wait kayo ah. Yung isa mong ito mawakan ganun ah. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate mantayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na, oh. Mag-charge nga ako. Charge. Mag-charge ako. Lobat na. Ay. Lobat na.
Okay, make video. Uy, amo to. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na guys. Hoy, dito na. Dong, wala mo sa Hoy, wait! Hoy, wait, kayo ah! Yung isa mong ano, yung isa mong... Tumawakan ka na. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ah. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Diyan, naglag siya si Emma. Ayan siya, oh. Labas lang lang. Ano pa? Akyat! Akyat! Pino nga freezing sa. Ah, hawakan ng cellphone niya, no? Emma! Sa tuloy! Grabe! Sunod ba ka, Tema? Wag mo na. Tor naman video one. Matagal? Oh, ako naman, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down.
Yung isa mong ano, yung isa mong tumawakan ka nung ano. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ah, Ate Em, natayin mo ko. ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Siya. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! Pino ka freezing sa. Ah, hawakan ng cellphone niya, no? Emma! Sa tuloy! Naka-ano siya, timer. Ilang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down. Okay, make video. Let's continue.
like this. Uy, pasali naman. Uy, halika na. Wala mo sa Hoy, wait! Hoy, wait kayo ah! Yung isa mong ano, yung isa mong tumawagan ka nung ano. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ah. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Siya, naglag siya tema. Ayan na, oh. Akyat! Akyat! You know everything, so. Ah, hawakan ng cellphone niya, no? yellow pin yan. Yellow pin nga. Wag mo na. Tor naman iwan. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang.
Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na guys. Uy, halika na. Damo lang mo. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong tumabatang ka na. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate mantayin mo ko. Ayan siya, natapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Labasan lang, ano ba? Akyat! Akyat! Pino everything sa. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma. Motor naman video one. Matagal? Oh, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down.
Okay, make video. Amo ka. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na ka. Dam, wala mo sa. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong tumawakan ka muna. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ah. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Nur, buatan tayo. Labas lang, ano pa? Akyat! Akyat! You know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Oh, ako naman, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down.
Okay, make video. Uy, amo ta. Video. Like this, continue like this. Uy, pasali naman. Uy, dali na. Damo lang sa Hoy, wait! Hoy, wait kayo ah! Yung isa mong tumawagan ka muna. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, natapa. Hello! Ayun na! Ayan na! Ubas pa lang. Naglag siya tema. Ayan na, oh. Labas lang, ano ba? Akyat! Akyat! Ah, hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Naka-ano siya, timer. Okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I will pull down.
make video. Uy, amo ta. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Uy. Wala mo saan di siya. Hoy, wait! Hoy, wait kayo, ah! Yung isa mong tumawag ka naman.
Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na oh. Hello guys. Come, Sandra, come. I did right. Ay, mommy. Sandra, here. Labas lang ng ano ba? Akyat! Akyat! Yeah. We know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Mama. Ipor naman, video man. Matagal? O, ako naman, ako naman. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako dito. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Ay! Meron na? You know, I make full time.
Motor naman, video 1. Matagal? Oh, ako naman, ako naman. Naka siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka ano siya eh, timer. You know, I cool down. Okay, make video. Video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali naman. Hoy, wait! Hoy, wait, kayo ah! Yung isa mong ano, yung isa mong tumawa ka kanina. Ayan sila, oh, akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh, nadapa. Hello! Ayan na! Ayan na! Diyan, naglag siya tema. Ayan pa, oh.
Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. You know, I make pull down. Okay, make video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na ka. Hoy, wait! Hoy, wait, kayo ah! Yung isa mong ano, yung isa mong... Ayun siya, oh, nadapa. Hello. Ayun na. Okay, make video. Yung video. Like this, continue like this, ha? Uy, pasali na ka. Hoy, wait! Hoy, wait, kayo ah!
ano, yung isang tumawagan ka na. Ayan sila, oh. Akit sila ng bundok. Ate Em, antayin mo ko. Ayan siya, oh. Nadapa. Hello. Ayan na. Ayan na. Diyan. Naglag si Ate Emma. Ayan na, oh. Hello, guys. Labas lang ano pa? Akyat! Akyat! You know everything, son. Ha? Hawakan mo yung cellphone niya, no? Emma! Sa tunay! Baliktad na! Grabe! Wag mo na. Ipor naman, tiniduan. Matagay? Oh, ako naman, ako naman. Dala tayo na. Naka-ano siya, timer. Okay lang, okay lang. Meron ako video. Sige na. Naka-ano siya eh, timer. Don't fall down. Lahat ito. Ay! Meron na? You know, I make pull down. Ano to? Ano to? Ah!